Maganda at maluwalhating araw po sa inyong lahat. Ngayong Merkules, ika-28 ng September taong 2021. At sa ating pong paalala sa inyong lahat, ang inyong pong ng face shield. Huwag kalimutan at ang inyong mga face mask. Dalawa ho. One and two. At pag kayo po ay nasa labas ng inyong mga tahanan, siguro duhin nyo lang. Dumistansya ko kayo ng dalawang metro o anim na pie sa inyong makakasalubong o makakatabi. Huwag nyo rin kalimutan maghugas ng inyong mga kamay with soap and water. And please do not forget, a healthy body is always the best weapon for any disease or virus or bacteria. Tanda yan. Maganda ang katawan, malakas ang katawan, malusog na katawan. Yan ang ating pananggalang, maliban pa dyan sa ating bakuna at yung ating health protocols na binanggit natin kanina. <clears throat> Alam nyo naman, pinag-uusapan yung bakuna, hanggang ngayon, problema pa tayo dun sa mga ayaw magpabakuna. Eh, ngayon eh, marami na hong dumarating na bakuna sa atin. Alam niyo ba, itong mga nakaraang linggo, meron na pong dumating na mahigit 43 million doses. To be exact, 43,464,197 doses na ang na -iturok natin. Biro niyo yun? Naiturok yan, ha? 43 million. Pero ang problema nga, yung turnout ng binabakunahan, hindi yung target natin eh. Kulang eh mas gusto po natin na mas marami ang nagpapabakuna. Kasi that's the only way we can achieve the goal of herd immunity. Eh, paano nga kasi? Meron pa rin mga kababayan natin na ayaw. Ano ba po ang inaantay nyo? Kayo naman? Gusto niyo na bang incentive? <laughs> Magbibigay mo na ng ayuda? dami na nga mga incentive eh, yung meron kong nadaanan sa gasolinahan eh. Oh, yung bakunado, 3 liters libre. Yung iba naman sa mga LGUs, may mga libreng ayuda. Ano pa bang gusto ninyo? Ang dapat na incentive yung mabubuhay kayo. Huwag niyong kalimutan ho yun. Yun ang the best. The best in the West, and the East, in the North, and the South. <clears throat> Kaya sabi ni Secretary Charlie, magpabakuna na po tayo. Ngayong Abril, o oh, hindi lang ngayong Abril, nakaraan na nga yung Abril eh, nung magsimula yung bakunado, o yung program sa bakuna sa priority group, yung A2 ng Abril, mababa pa rin talaga ang turnout. Gaya ng kanilang projection. We really have to address this vaccine hesitancy. Kasi dumarami nga yung variants, di diba? ba? Lalo pa itong Delta variant. Mabuting mabuti itong Department of Health at napuri nga ni Secretary Charlie. Pati yung mga LGUs natin, dahil sila'y proactive <coughs> dun sa pagpupromote nga ng bakuna. At yung paglilinaw sa mga misinformation na pinapakalat ng hindi natin maaintindihan itong mga kalaban ng bakuna. Meron pa mga, ewan ko ba, meron yung mahali ka, meron nag ng isang linggo. Wala pa silang mga mask at nakakamatay daw na ang bakuna. Mari Josep, talaga naman kayo. Ay, nako. Anyway, <clears throat> itong Department of Health, pinalalahanan po ang publiko na iyang sakit ng coronavirus, dun sa hindi pa na-realize na ito'y tunay na ma- <laughs> nakamamatay. Ang bakuna ay talagang ligtas at epektibo upang kayo ay mailigtas sa tiyak na kamatayan o sa pagdadala sa ospital. Tandaan nyo, marami nang tinamaan ito at marami na sa atin ang namatay. Kaya, kung maaari lang, yung pong diniklara ng World Health Organization, ang COVID-19 ay isang global pandemic at mula nung September 2021, meron na pong naitalang 228 million, ah? <clears throat> 394,572 na nakumpirmang nagkasakit nito. At alam nyo kung ilan na namatay sa buong mundo? Apat na milyon anim na daan at siyam At libo ito ha. Ah. At isang daan at anim na po tanim. 4,690,186 dead because of coronavirus. That is the report of the World Health Organization. At ito po yung pinaulit-ulit ito ng DOH. Eh. Dahil ito ng itong gising maharlika na tulog, mali nga ang ano nyo eh. <laughs> Tama rin naman, magising na kayo sa katotohanan, yung gising maharlika. Kaya lang kaya tulog pa kasi ngayon. Na sinasabi nyo walang COVID-19. At kinokontra nila yung oposisyon. O rather, Ino-oposisyon nila yung programa ng gobyerno. Tandaan nyo, itong bakuna ay ligtas. Walang katotohanan ng pagbabakuna ay nakamatay. Hindi <coughs> well, ba sabi ko sa inyo, 43 million plus na yung nabakunaan. Di sana, kung totoo yung sinasabi ng itong gising natulog na tulog na eh, eh di sana 43 million tayong patay. Di sana patay na ako. Hindi <laughs> na ako nakakapagsalita rito. Eh, naturukan tayo dalawang beses na. Kayo talaga. Di mo malaman kung sino mga nagsusulong nito eh. Unang-una, libre ang pagbabakuna, so wala kayong dapat babayaran dito. At ito naman eh, voluntaryo. Meron kayong pipirmahan. At para walang masabi na hindi kayo tinanong. <clears throat> Kaya alam po ninyo, Sumunod lamang kayo sa minimum public health protocols plus this bakuna at yung immune system ninyo malakas. Oh, maniwala kayo. Ligtas po kayo. Tingnan niyo yung ang inyong lingkod. Oh. Kaya <laughs> e, araw-araw, nasa labas tayo. E, hindi lang nasa labas. Nakakalubilo natin. Maraming tao. Pero, alos, every week yata tayo nang... <laughs> nagsuswab test, yung ilong natin, at eh, saka yung lalamuna, natur ewan ko ba. Lagi naman tayong negative. <clears throat> ang hindi ko lang maintindihan itong mga nagsuswab test, talaga namang dapat meron special training. Talagang meron sa kanilang hindi marurunong, ang sasakit, talagang <laughs> kinukulkulir, kinuk... <laughs> yung ilong ninyo talaga yung pinakadulo na napakasakit na Napakasakit, Kuya Eddie. Pero merong ang magagaling. Dinadaanan lang. Eh. mo na dumaan dun sa area na talagang gusto nilang padaanan. Okay naman. Ewan ko ba. <laughs> anyway. Ito pong <clears throat> sinasabi naman ni Secretary Charlie. Yun daw, <clears throat> pag nagkaroon daw po tayo ng bakuna at least 50%. Aba, ito ay pwede na. Pwede na magsimula ng bakuna ng mga edad 12 hanggang 17 taong gulang. Kaya kailangan eh tulungan na natin si Secretary Charlie para pagnarating narating natin 'to, 50%. Eh itong mga bata naman. Ipipresenta niya nga daw ito sa IATF para ma-umpisa na natin itong pagbabakuna ng mga bata. kayang ng pamala na magbakuna ng labing dalawang milyong minor de edad. Dahil dumating na yung dalawampung milyong bakunang inaantay natin unang linggo ng Oktubre. Mayroon pa tayong inaasahan ng mga darating pa. Kaya, kayong mga nag atubili, magpabakuna na kayo. Para bumalik na ho tayo sa normal. Ayaw niyo ba yung dati nating ginagawa? Anyway, alam niyo ba na may bagong provincial hospital sa Sultan Kudarat? Kung hindi tayo nagkakamali, ito yung inilabas na po natin sa programa natin. Tanda nyo, nagpunta tayo sa Sultan Kudarat. Inilabas natin, eh. pinakita natin yung larawan ng, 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 ng sa Sultan Kudarat. Napakaganda, napakalaki. At si Presidente Duterte po nung biyernes, eh, nag-inaugurate siya doon sa hospital na yun at nanawagan siya sa publiko na suportahan ang lahat ng mga hamon, ang suportahan, ang lahat ng programa ng gobyerno upang masagot natin lahat ng paghahamon na isinilang nitong COVID-19 pandemic. Kaya sabi ni Presidente, magtulungan tayo para tayo'y lumakas maging mas malusog para sa ating kinabukasan. At sabi ni Presidente, ang Administrasyon ay nananatiling naninindigan na susuportahan ang lahat ng Local Government Units kasama na ang pagpapatupad ng mga probisyones ng Universal Health Care. At inaasahan po ng Pangulo Rodrigo Roa Duterte na yung bagong ospital sa Sultan Kudara ay e palala kasi ng healthcare capacity ng Sultan Kudara. At maaari pa itong manilbihan kahit na labas ng Sultan Kudara o di yung mga karating probinsya pwedeng dalhin ng mga pasyente. Ro. E sabi ni Presidente, I urge all of you to maximize the services and the state-of-the-art equipment that have been made available and accessible to you through this new hospital. More importantly, sabi niya, magkaroon kayo ng pagtitiwala. Palakasin niyo ang inyong mga loob. At yung ating mga health workers ay patuloy na magbibigay ng kanilang kagalingan upang maalagaan ang lahat ng mga pasyenteng dadalhin sa kanila. And the President congratulated the provincial government and its partners for working hard to make the new medical facility a reality. He vowed to provide The Sultan Kudarat Provincial Hospital with magnetic resonance imaging, MRI. Para lalong umigting ang kanyang diagnostic capability. <coughs> <coughs> Alam niyo po, malaki yung lugar ha. 3.3 hectares. Napakaganda. Ito po eh, apat na palapag. At ang bed capacity nito ay eh, 399. 399 ang capacity. And it features a state-of-the-art equipment and facilities aimed at providing quality and affordable medical services to the citizens of Sultan Kudarat and nearby provinces. Nako, napakaswerte ng mga nandiyan sa Sultan Kudarat. Sapagkat meron kayong bagong ospital, yung mga karating bayan dyan, nako, palagi na kayong siguradong meron na kayong ospital na papupuntahan pag hindi po pwede yung mga ospital niyo sa karating bayan. Babalikan po natin kayo matapos ang ilang paalala sa ating programa. Samantala, si Presidente Rodrigo Roa Duterte sa kanyang talumpati yun po sa inauguration ng New Sultan Kudarat Provincial Hospital ay eh, nagbigay ng kanyang pahayag na sana ay walang dayaan dito sa darating na May 22, May 2022 elections. Gusto niya na maging malaya at walang dayaan. Sabi niya, nobody wants trouble, nobody wants cheating. Pass this on, this message to everybody outside here. Sabi ko, nakikiusap na ko. I'm pleading, almost praying that people will really stick to the rule of law and avoid violence. Ayaw daw po. Wala namang may gusto ng gulo. Walang gusto ng pandaraya. At gusto kong parating sa inyong lahat ito na ako'y nakikiusap. At halos pandarasal na ako na sana ang sambayanan, lalong-lalo ni yung mga kandidato at mga taga-support nito, ay sumunod sa regla ng batas. Patakaran ng batas o tinatawag nating rule of law at iwasan ang karasan. At tinawagan po ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang sambayan ng Pilipino, nagawin nila ang kanilang bahagi. Upang mapanatili ang May 9, 2022 National and Local Elections na mapayapa at salat sa karahasan. Ito po'y eh, pinanawagan niya bago siya maghain ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagitan ng Oktubre 1 hanggang Oktubre 8. At sana raw, lahat ng mga kandidato sa lokal at nasyonal eh, sumunod sa batas. Sabi po ni Presidente, doon sa kanyang speech, ngayong eleksyon, gusto ko sa lahat ng buong Pilipinas na peaceful at people can vote freely for their candidates. At pinagbabalaan niya po, nagbabala siya na mapipilitan siyang gumamit ng lakas ng militar para mapanatili ang halalan ay maging mapayapa at walang karasan. Sabi niya, either we have an election that is free Or I will use the military to see to it that the election is free from any violence. Either, sabi niya, <coughs> alin <least> sa dalawa, <coughs> tayo'y magkaroon ng halalan na malaya o gagamitin ko ang military para siguruhin na malaya sa karahasan itong darating na alalat. Sapagkat ang military ang tagabantay ng ating bansa. At pwede ko silang tawagan sa anumang oras at panahon upang pangalagaan ang kaligtasan ng bayan at upang gawin ang eleksyon ay malaya, maayos na ginaganap, at ang lahat ng mga batas sa halalan ay pinatutupad. O oh, yan, yan, maliwanag po yan, ha? Pero ito naman si Ati Bipileni. Bakit naman yata? Ba't ka naman nagre-react na sa sinabi ni hindi ko naman maintindihan sa iyo? Talaga naman, basta may issue. <laughs> gusto niya naman, gusto niya rin ano, <laughs> gusto niya rin sumali para masama naman sa Jario Balita. Sana meron naman eh, media exposure. Hindi ko nga ba, ano ba, Ate B.P. Lenny? Tatakbo ka ba? Hindi. <laughs> presidente ba o gobernador? Hindi mo, na rin malaman. Gaya-gaya ka naman, putumaya ka eh. Anyway, sabi ng Ate B.P. Lenny, bakit daw itong si Presidente? Eh, nananakot nagagamitin ng military. tinatakot niya ang mga tao. Dahil sa kanyang babala, matatakot ang tao. Ibang klase ka rin, ano? Eh, yung tao nga, magiging kamprante kasi si Presidente, sinasabi niya, huwag niyong gumamit ng mga dayaan o karahasan sapagat hindi ko papayagan yan. Pag gumamit kayo ng karahasan, maapektuhan ang sambayanan. Kaya ang military na upang mapanatili ang kaayusan at kapayapaan. Yun ang punto. Ikaw naman, iba naman ang nasa isip mo eh. Sabi niya, ever since naman, yung military, laging tumutulong. Oo nga ang binibigyang babala ni Presidente, yung mga magtatangka o mag-iisip na gagawa ng kalokohan, ng pandaraya, gagamit ng karahasan, ng mga pananakot upang masunod ang kanilang kagustuhan sa resulta sa alalan. Yun ang binibigyang babala para sa tao yon hindi yung taong binababalaan niya Ikaw talaga bipile ano ka ba hindi mali sabi niya it is wrong for the president to invoke the deployment of military in that ma excuse me paano naman naging wrong yon tungkulin nga ni presidente yon nasa saligang batas yon ano ka ba oh daw sabi pani atipile ni kasi ako, sabi niya, magiging waste of, magiging waste daw. Sayang lang daw kung yan daw maging busy presidente. Nangangampanya na siya kontra kay, kay, presidente. Pag ito raw ay maging tagapagmana niya ng kanyang posisyon. At ipatupad na naman yung kanyang estilo ng liderato talaga ate Bipileni, unang-una ate As vice president, hindi siya ang magiging leader ng bansa. Ang leader ng bansa kung sino yung susunod ng pangulo, pangalawang pangulo lang siya. Pareho mo rin. Hindi naman ikaw naging leader eh. Ikaw, nagaantay ka lang na magkasakit, mamatay, magbitiw sa tungkulin o kung anong mangyari sa presidente. Ganon din nagiging papel ng presidente. Pero unlike you, hindi kagaya sa iyo, ang presidente ito, hindi ito manggugulo kung hindi tutulungan ito kung sino man ang presidente. Kung sino ang inihalal ng bayan. Iyon eh, igagalang ni presidente at susuportahan niya yun. Maliba na lang, kung ang gagawin ng presidente ay labag sa saligang batas. Sa ibang usapan na yan. Pero ang vice-presidente dapat sumusuporta. Eh, ang kasaysayan po ng ating bansa, eh, mga vice-presidente palaging <laughs> oposisyon. Nagkaroon na sana ng pagkakataon to si B.P. Leni at binigyan pa ng pagkakataon na ito lang ang vice-presidente binigyan ng posisyon ng cabinet position kung hindi tayo nagkakamali. Aba, she blew it. Salip na maging matapat, mapagsilbi. Eh, ang nangyari, naging kontratista Naging kontra-kontra nakaupo sa kabinete, pero paglabas sa kabinete, binabanatan niya yung mga programa ng administrasyon. Eh, hindi naman po pwede yan. Hindi tinanggal siya. Hindi, actually, hindi nga siya tinanggal. Siya hindi na lang pinaaten kasi asiwa at embarrassing para sa kanya. Eh, eh siya naman eh, tuloy naman ang walis na. Nabigyan ulit ng pagkakataon. Binigyan na naman ng posisyon. Ganon din. Oh, wala eh. Talaga hindi pwede eh. Tapos sabi niya, pinangalagaan ko yung opisina for six years. And ako naman? Ano namang klase yung pag-aalaga? <laughs> eh, ang ma... Nangyipagkumpetensya ka pa nga <laughs> sa ayuda ng gobyerno eh. Pama, ano naman? How can you even compare dun sa mga ginagawa mo sa gobyerno pagdating sa relief distribution? Ikaw talaga, atin, nagbibili tapos ang komentaryo siya, hindi po ba dahil yun daw rating ni Presidente, bumaba. Bula sa 84, naging plus 62 percent. Eh, mataas pa rin yun. Mataas ang plus 62, alam niyo ba kung bakit? Lahat ng Presidente, lahat ng Presidente ha, sa kanilang huling taon, ng pagkapangulo. Wala mag magbigay kayo ng pangalan, tingnan yung record. Ang kanilang rating, hindi umaakit sa 50. Ang baba eh. May 35, 42. <laughs> 48. Mababa. Yung si Presidente plus 62 nga. At saka sa kasagsagan ng pandemya, napakataas ng kanyang rating. Sabi niya, hindi. Yan ang day lang kung ba't bumaba yung rating niya dahil sa response niya sa pandemya. Hindi nga eh. Yung kasagsagan nga ng response, mataas siya eh. Kung bumaba man yun, baka marami kayong nabola. <laughs> Doon sa kasinungalingan nyo. Oh, pero alam nyo, ang kasinungalingan, may hangganan yan eh. Merong period lang yan. Pag nakita ng tao na hindi totoo, ah, wala. Eh, ako po eh, umiikot. Na marami tayong nakakausap sa iba't ibang probinsya, sa ibang LGU officials, may ibang uri ng tao, mas lalo na yung mga masa. Ang pagtitiwala po ni natong mga nabanggit ko, kay President Rodrigo Roa Duterte ay talagang mataas, nananatiling mataas. Kahit na anong gawin niyo, o oh, eh, maniwala kayo. Pagdating ng halalan, pag yan si Mayor Sara tumakbo, si Presidente tumakbo, maniwala kayo. Overwhelming yan. Panalo yung dalawang yan. Tingnan nyo, ha? Oh, uh, ito, ito, atin natin lang naman ito. Ang daming kandidato. Ilan sila? Isa. Yung taga Kabite. Yung isa, yung taga Tondo. Sino pa? Yung isa, taga Jensen. Sino pa? Yung isa naman, taga PRC, Red Cross. Kung tutuloy siya, meron pa eh. Sino pa bang isa? O, oh, nababalita natin, si Bongbong Marcos, rin. Oh, na rin. O, di na. Ay, yung Robredo pa. Kung yung idol si Robredo, si Trililing, di anim na. <laughs> Paano kayo mananalo? Kung anim, eh, kahit na nga apat, apat, lima, anim, tatakbo kayo lahat. O sige nga, 26 million ang butante, halimbawa. Yung Duterte votes, mga supporters ni Duterte, hindi nababawasan eh. Kung mga yan ang mga talagang sagad na Duterte yan, kahit anong mangyari. Alam niyo sa mga survey, Tanungin niya yan si Gobernador ng Cavite. Tanungin niya yung ibang mga gobernador. Doon daw sa kanila mga survey, yung talagang kahit anong gawin mo, Duterte, 40% of the voters. Noon yon. Eh baka ngayon mas lalo na. O pagpalagay natin 40%. So madali sabi yung 60% ang hindi, ang independent kung kanino sila pupunta. O meron mo 60%, kagatian mo sa anim o titig, titig 10% na lang sila. O edi eh, malayong panalo ang Duterte. By 30%. O, ano ba? Eh, simple mathematics, addition lang ho 'yan. Kaya wala kayong kalaban-laban. Eh kita niyo yung nakarang halalan. eto diretsyo. Sana punta, tayo. <laughs> diretsyo sa ano? sa kanggungan ng kasaysayan ni sa walang nanalo sa kanila. Tsaka alam niyo, yung mga iba pang tumatakbo. Mga dating kalyado ni presidente. Mga pinupuri nila si presidente ng mga panahon eh ngayon na alalan, giban tono nila. Alam niyo mga tao hindi maganda ang dating noon. Kasi sabi na, ay, bakit nung puri ka ng puri? Ngayon naman eh, sinisiraan mo. Oh, hindi ba? Hindi kailangan ng <laughs> matalino para maintindihan na medyo yata asiwa, hindi maganda yung ginagawa nyo. Sisiraan mo si Presidente, dati-dati. Sinusuportan mo, pinupuri mo hanggang langit. Ito na yun, nagsisip-sip pa um, ang <laughs> halos lahat sa kanila. Ay, pero ganyan talaga eh. Sabi ano nga ni Presidente, yeah, eh, ganyan talaga. <laughs> Pag-alalan eh. Papogi lahat eh. O, di sige. Retak mo na kayo. Ito namang, o oh, gaya po ng sinabi ko kahapon, ulitin ko lang oh, Kasi hindi ba sabi ni Mayor Sara, hindi ako tatakbo. Pagtatakbo si Papa. Eh, teka naman. Mayor Sara, huwag, oh, huwag ka namang magdaramdam. Ang tanong ko naman, bakit naman yung pagtakbo mo nakasalalay sa desisyon ng Papa mo? Dahil ba sa tingin mo, pagkayong dalawa ay Tumakbo ng sabay, eh hindi maganda ang dating sa tao. Yan yun ang sinasabi kasi ng oposisyon. Baka napaniwala kayo, mayora. Naku, huwag kayo maniwala. Maniwala kayo. Yung pong pagtakbo ay nakasalalay sa bawat isa po sa inyo personal na desisyon ng bawat isa yan. Hindi nakasalalayan sa kung sino pa mang tao. At ang pagpapanalo o pagkakatalo nyo, ay yan naman ay eh, nakasalalay sa mga butante. Ang mga butante po, hindi naman sila interesado kung saan mang planeta kayo nang galing kung sabay kayong galing doon o pareho ang apelyido nyo o pareho ang pinanggalingan nyo sa Daba o Pakita nyo, meron nga dalawang kandidato eh. Presidente at vice-presidente. Pareho sila taga-tondo. O eh, di sana, hindi rin dapat sila tumakbo. Pareho sila. Bakit naman yung pareho taga-daba hindi pwedeng tumakbo? Yung taga-tondo pareho tumakbo. Hindi yung mahalaga. Yung dynasty na tinatawag, applicable lang po yun doon sa mga masasamang mga politikong palaging nananalo at pagkatapos walang nakikitang pag pagunlad sa bayan nila maliban sa mga sarili nila. Kaya ayaw ng dynasty. Pero doon sa mga lugar na yung mga mag-anak na tumatakbo, nagpapalitan ng mga posisyon, pero nakikita nila ang pag-unlad ng kanilang bayan o probinsya. Maayos ang kabuhayan. Walang korupsyon. Palagi ho silang nananalo. Yan ho. Kasi ang issue po ay governance, pamamahala, integridad. Kaya po yung dalawang yan, si Mayor Sara, si Presidente Duterte, pag yan eh tumakbo Maniwala kayo. E eh, meron na ho silang record eh, na maganda. Mayor Sara bilang alkade Si Presidente, eh, hindi lamang bilang Alcate ng Davao. Presidente ng bansa. Gabundok ang mga ginawa niyang programa na matagumpay. Tinugunan niya ang pangangailangan ng mga kababayan natin. Lalo lalo na dito sa pandemya at bago pa nagpandemya. Lahat ng programa, pang magsasaka, pang manggagawa, manging isda, mga negosyante, malaki, maliit, mga taxpayer, mga OFW, mga sundalo, mga guro, mga militar. Lahat to yan, nakinabang lahat. At ito lang presidente ito ang talagang nagbigay. Eh, lalo na infrastructure, Diyos ko naman. <laughs> Paano ka naman mananalo dito? Eh, bilib nga si Presidente Arroyo dito eh. Kahit si Presidente Ramos. Talagang kinikilala nila. Magaling talaga. Yung mini-menos nilang probinsyano, ayan. Nilampasan lahat yung mga magagaling na sinasabi. Uh, ah, kaya, huwag kayong magtaka. Kung sauling sandali, itong dalawang ito, kahit na nga na nilang manungkulan, personal nila, ayaw sana. Pero, yung pong taong bayan ay nananawagan sa kanila. Hinihikayat, kinukumbinsi sila na sila ay tumakbo ako po ay personal na naranasan ko at nasaksihan kung gaano kalakas ang Sara Duterte at Rodrigo Roa Duterte bilang Vice President. Maniwala kayo. Kahit sa ano ako magpuntang probinsya, Diyos kong bawain. <laughs> Wala na ako nakitang malalaking mga billboards nagta naglalakihan. Puro Sara Duterte, tumakbo ka na, Sara. Sara All. Ganon din si Presidente Duterte. Pag tinanong mo, ordinaryong tao, LGU, tuloy natin ang pagbabago. Yan ho ang tinig ng bayan. Kaya, abangan po natin. Tingnan natin. Que sera, sera. What will be, will be, sabi nga ng awitin ni Doris Day. Que sera, sera. O oh, yan. Teka, may naalala tuloy tayo. Meron tayong iparirinig sa inyo kasi <laughs> pasensya na ako ha. Yung mga nakiusap dito na kung maaaring patugtugin natin. Eh sa dami ho nang iniisip natin, dami nating papaksain, inakalimutan natin eh. Matagal na mong pinakiusap sa atin kung pwede nating patugtugin. O parang break naman ito sa atin bago tayo patuloy. Pakinggan natin itong kay Anthony Castello. Meron siyang ginawang kanta. Ha? Ako, pag narinig ko, natatawa ako eh. Kakatawa at nakakatawa. Ito, <laughs> pakinggan nyo. Isang abogad ubod ng galing Mula sa mahirap na pamilya galing Nagsikap at nag-aral siya ng mabuti Nagtagumpay at may ipagmabalaki Noon nagtitindalan siya ng pandesal Tawag nila sa kanya ay sa pandesal Ngunit masipag siya at mapanalaki Sumikat siya na tulad ng isang bituin Ator ni sa, ator salpan sa, salpan sa Tagapagtanggol siya ng mga naabi Sa mga mahihirap Abogado siya na may pagmamalasakit Ator ni ator ni salpan sa, salpan ni sa Tagapagtanggol siya ng mga naabi Sa mga pahirap Abogado siya na may pagmamala sa akin. Noon ay laging pinagtatawanan siya Nang dalawang mayamang kaklas niya Sabi nila ay, paano makakagraduate Si Sal, hanggang dyan na lang yan Ngayon sila'y nagtatrabaho sa kanya Isa ay driver at isa'y tagamasahin niya Kinabukasan natin, di natin alam Ngayon ay boss tawag nila sa kanya Atorrisa, atorrisa, sarpan Sa alpang, di sa tagapagtanggol api ng mga labi, abogado siya ng na siya na may pagmamalasakit. Ako rin siya, ako rin siya sa alpang, di sa alpang di abogado siya ng siya pagmamalasakit. Yan ang istorya ko sa inyo, mm -hmm. ang alamat mm -hmm. ni Tornesal, PANDESAL! <laughs> okay ha. Ah. Okay talaga si Anthony Castelo. <laughs> PANDESAL. Ako, mahiling ako sa PANDESAL, yung mahimig na PANDESAL. Halala <laughs> ko, nung ako'y elementary, eh. grade 5, 6, hanggang first year, nagtitinda ko tayo ng PANDESAL, diyan sa Project 4. <laughs> para meron tayong dagdag na allowance. Pambili ng magagandang damit. Pumupunta tayo sa... Noon, iskolta pa. Wala pa Makati noon eh. Skolta. Anyway, ito yung si Ate B. Pileni. Abay, nananawagan sa publiko na manood daw nitong Senate probe. Yung ginagawang ginagawang investigasyon dyan sa Senado. Kasi daw, para buksan daw nila yung mga mata nila. <laughs> ano ba bubuksan ng mata? O dapat talaga manood para makita niyo kung paano ang mga nagtatanong doon. Makita niyo yung punto ni Presidente na yung mga nagtatanong na senador doon, hindi na <laughs> binubuli yung mga resource person. Ayaw ko ako, hindi, hindi ko ako napapanood eh. <laughs> Walang oras manood. Pero ako manood, panoorin nyo. Ayaw ko ba, bakit? <laughs> Ito si Ate Bipil, eh. parang... Talagang lahat ng issue eh. Kinasawsawan niya. She cannot resist herself from exploiting every issue against this administration. Ay, naku. eh iba na lang, iba na lang ang pag-usapan natin. <laughs> oh, ito naman, ito naman, ito naman taga-Kabite. Hindi ko naman maintindihan nung senador ng taga-Kabite sabi niya, yang ginaganap na investigation sa farmery, kung ito man ay tumuloy, humantong sa Malacanang, o okay, eh, basta may ebidensya. Okay lang. <laughs> sabi niya, ang senador ako, will go by proof, not speculation. Sus, Mario. Eh, puro nga kayo speculation, spekulasyon. Hindi pa nga nangyayari. <laughs> sinabi nyo na kagad na may korupsyon. Gaya ng sinabi ko sa inyo, pag meron kayong ebidensya, isampan nyo na. File it. Sabi nga ni Presidente, just file it. Ba't di nyo pa i-file yan? So, nangyayari kasi, nag expedition ngayon. Ayan ang problema niya Hindi ba sabi ni Presidente, wala akong pakialay niya sa Pharmalee. Gusto niyo, sunugin niya. <laughs> Sirayin niyo. Oh, you can do anything you want with family Para sa kanya, merong yung family Siya ang nakakuha ng kontrata. Anong kontrata? etong kontrata. Na-deliver mo ba? Hindi. Opo. Sa tama bang spesifikasyon kung ano yung dapat quality, quality by delivery? Opo. Nabayaran ka ba namin? Ang tama bayad? Opo. May reklamo ka? Lapo? O. Oh, hindi, walang problema. O, ngayon, sa, kung sa tingin nyo mayroong nilabag yung family, demanda nyo. Lahat sila kung gusto nyo i demand nyo, sabi ni Presidente. Ang ayaw ko, yung sabi niya, tatawagin mo yung mga miyembro ng kabinete ko, Pagkatapos, teteng ka dyan sa inyo. Walang ginagawa. Nakaupo lang dyan. Hindi na nila nagagawa ang trabaho nila. Pagkatapos, pag nag- uh, umpisa pa mag-testimonya, hindi, mo ma hindi sila makatapos sa mga sasabihin nila. Binubuli nyo. O, oh, yan ang Presidente. ano. Mapili talaga sila. <laughs> Ay, ayoko nang ayoko na kung talakayan yung mga iba pang ano kasi paulit-ulit lang eh. O, oh, ito nga, hanga talaga ako kay <laughs> TV Pilani. Binabanatan niya naman ngayon si Bongbong. Historical revisionist daw si Bongbong Marcos. Binabago daw yung kasaysayan sa panahon ng martial law. Alam niyo, alam po niyo, kung sino ang mag-uhos ka dyan, mag yung mga kababayan natin. Sambayan ng Pilipino. Ang kasaysayan, ang kahatol dyan. Kung yung ginawa ni Marcos nung panahon niya, ay okay o hindi. Kasi siyempre, merong kumontra, merong masaya, sa panahon nung dineklara niya martial law. Sapagkat hindi rin mapapasinungalingan na the first few years of martial law ay talagang tumino, gumanda ang ekonomiya. Nagkaroon ng disiplina mga Pilipino. But somewhere along the way, siyempre, pareho rin ng mga ibang administrasyon na nakaraan nagkakaroon din ng glitch. O, oh, eh, ayan. Pero, kayaan natin ang kasaysayan ng humatol diyan Hindi tayo. Pero, teka, inabot na naman po tayo ng oras. Kabilis talaga ng oras. So, tayo po ay makikiusap po sa inyo na kayo ay magsuot ng inyong face mask. Dalawa ho at ng inyong face shield. Huwag niyong kakalimutan, no? Oh, Mag-wash ng hands, sabon at tubig. At pag kayo po ay nasa labas, huwag niyong kakalimutan, dumistansya ko kayo ng dalawang metro o isang piye. Hindi isang piye, anim na piye. Kasi kung one, isang pig, ganyan lang yan. Anim. Para oh, hindi tayo mahawaan. At saka siyempre, huwag niyo kakalimutan, no? Magpalusugo tayo. Tulog tayo ng walong oras. Kumain tayo ng mga masustansyang pagkain. Gulay yun e po ba, mga seafoods, mag-ehersesyo tayo, huwag niyo kakalimutan. Pag malusog ang katawan, wala yan. Wala yan, mga coronavirus yan. Magpabakuna, hindi pa kayo nagbabakuna. Tsaka pag kayo po ay namulat sa umaga, aba, ibig sabihin, buhay na buhay tayo. Pasalamat po tayo sa dakilang lumingat sa pagbibigay ng buhay sa atin, sa pagdudugtong nito sa araw-araw, sa pag-akay po sa atin sa tamang landas at wastong landas. Pasalamat po tayo. Manalangin din po tayo sa kalusugan ng Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sampu ng kanyang mahal sa buhay. Upang ipagpatuloy niya ang kanyang matapat at mapagmahal na pagsisilbi sa ating bayan. Sama na rin po natin sa panalangin ng ating mga kalusugan. Ilayo tayo sa lahat ng masasama, sa lahat ng uri ng sakit, sa anumang nagaambang mga sakuna, ilayo po tayo. At bigyan pa tayo ng dagdag na talino at malikayang isipan upang magamit natin itong sandata sa kaaway nating hindi nakikita ng coronavirus at sa kahit na ano pang darating na trahedya o kalamidad sa ating bansa. Ako po ang inyong lingkod, Salvador Panelo, pansamantala na nagpapaalam hanggang bukas na muli, alas dos hanggang alas 3 ng hapon at nagsasabing, let us tread the path of roses and let us go beyond the path of thorns. Magmahalan tayo. And I love you. All. Tony Panelo, Senator Panelo, oh, or uh, Secretary Panelo, pa my favorite candidate for Senator. Uh, tatakbo ka ba? Sabihin mo na at uh, para malaman ng mga tao. Mukha at si tatakbo ka. Sinong Pangulo, siguro lalakad nalang tayo pagkakasinatap <laughs> para hindi tayo madapa. <laughs> Lakad nalang, huwag takbo. Alam mo siya, maraming tao na hindi nagkakaintindi sa iyo. Pero pag nalaman nila gaano kaka-stricto, very strict sa disiplinado ka sa trabaho mo. At kung alam lang nila paano umaandar yung otak mo, bibilib ang Pilipino. Ako, bilib ako sa iyo. Bilib ako sa otak mo. At, uh, I said, I appreciate your uh, itong ano mo, yung pagka-stricto mo sa trabaho. Uh, everybody is uh, almost on a tip-top pag yung binabasa na namin yung mga recommendations mo. Uh, you are the presidential uh, advisor, legal advisor of the president. At marami kang naibigay ng na mga opinion na nagamit ko. At uh, sa awa ng Diyos, puro totoo. Sabi ko nga, hindi naman iniinumasa natin dito na mag magmukha tayong or at least uh, There is no... Hindi ba suspecha ang Pilipino na kasabwat tayo sa lilangan ng mga taong Pilipino? Uh, it's your turn to talk. Uh, mabuti siguro magtagalog ka na lang. Mahusay ka, Bicolano ka. Eh. At saka ano ko ako, Presidente. Bicolano ka. Ang tatay ko ay La Union, ang nanay ko ay Bicolano. Uh, whichever... Maraming... Eh, tama. Thank you for the kind words, Mr. President, and for your endorsement.